Ding kalbo. Ini mabut di kurbanin, tidukan. Ay, kawat. Talaga. Humigit lang yung anong hangin. Lagay pa natin sa dalawang gilid. Hello there. Hello there. 3 little kids. Nakulong sa crib. Biga, picture. Papalabutan ko, wala pa masyado tasa. Okay, kasi ito kapay na dalto. Tingkot jar. Kasi kumadyo na pagdating. Kata ya pak, dia pak lang. Talaga. Sinajada taon di pa na. Adobo. Ang susunod ay adobo. Adobo talaga. Puri di ko lang bayaw tayo dalasam.